i-prepare na natin yung ating mga gagamitin sa tap sa ating papaitan. So, meron tayong chili, bali wash ko lang siya, tapos cut ko lang. And then shallot, ginger, and garlic. So, bali mas maraming garlic ko guys, kasi gusto ko yung medyo garlic flavor ang ating papaitan. Mas malasa guys. So, ang ating papaitan yan guys, naboil ko na siya about 15 minutes. Tunguin ko muna, palamigin ng konti, and then slice din muna natin siya guys, okay? So, slice ko lang guys ha. Guys, ang ating papaitan. Gisa-gasa lang muna natin guys. Hayaan natin siya na medyo ma-fry ng konti para hindi maging malansa yung ating papaitan. So, bali takpan lang muna natin siya guys. Guys, ito yung pinagpakuluan natin ng beef. So, bali ipipilter lang natin siya para matanggal yung mga dumi. Tapos yun ang pagsasabaw natin sa papaitan kasi napakalasa ng sabaw na to guys. Dito natin pinakuluan ang ating beef. Medyo nagpuputok-putok na ang ating beef. Yan. So, yan lalagyan na natin ng sabaw guys. And then pakuluan na natin. Sarap ang bango-bango guys. Nagugutom na ako. Madalayin ko na lutuin to. So, ilalagay na natin yung ating beef broth. Sana ito aking kasama. Tulungan niya ako kasi kailangan natin i-filter guys. Yung ating beef broth. Ilalagay natin yan. Ang kasi guys, masala natin siya dahil hindi madumi yung beef na pinakaman nyo. Pinagirap ako ng isa. Pinagirap pa isa. Okay, so yan. Pakulan ko natin guys. So, pagdating tayo, lagyan lang muna natin siya ng ilalagay muna natin isa para lumasa na siya sa ating papaitan. And the rest, yan. Mamaya ilalagay natin pang marami siya maluto para medyo may fresh na mga natin. Okay guys, so boil lang muna natin siya for about 30 minutes. Okay, so na-boil na natin siya ng 30 minutes. So, lalagyan natin siya ng pait guys. Titimplahan na natin ng pait tsaka ng ating gamis. Okay. Lagyan lang natin yung ating papaitan. Yung pait. Okay. So, lagyan natin ng black pepper. Kailangan daw guys, ang nilagay ng pait ng papaitan. Naka-slide na yung inhibitor. Ang corny no? Okay, so lagyan na natin kasi nag-mix. Konti lang guys, kasi ayoko na masyadong maasim. Mga siguro 1 teaspoon lang. Okay, so lagyan natin ng salt. Konti lang din, kasi nilagyan natin siya kanina na patis. So, ang malasa na yung mga patis. Okay, so hindi natin lalagyan ng MSG kasi guys, kung gusto nyo nilagyan ng MSG, magmasarap lalo. So, pakuluan lang natin ulit. Tapos titikman na natin kung gaano masarap ang ating papaitan. Excited na akong tikman guys. On time na ng ating papaitan. Excited na ako. Kahit excited na rin ba kayo? Matitikman na natin yung sabaw. Malasa na guys. Maganda. Perfect guys. Sobrang sarap.